Member Pablo Jr. nga napapanisan ni Madam Ninita Abaro. Ayan, iyon yung pagsayaw. Pero sa nito, karoyakan nato i-acknowledge sa presensya ni Honorable Sangguniang Bayan Member Dibilon Pahares. Ayan, thank you so much for coming. Alright, another number. Honorable Sangguniang Bayan Member Pablo Jr. ang pagsayaw na minuto nga mga salamat liwakan kapika sa kinabuhi ang atong punong barangay ni Madam Ninita Abaro. Ayan,
pagsayaw.